Nagsimula ang palabas kay Sojun. Siya ay isang dating detective na sa ngayon ay nagtrabaho bilang isang project foreman. Ang kanyang asawa ay si Mion, simula noong siya ay nagpasya na magbitiw sa puwersa ng pulisya ay nagbago ang kanilang buhay sa isang mas simple. Na naging dahilan upang pareho silang magtrabaho ng gusto upang sila ay makawala sa inuupahang bahay at tuparin ang kanilang pangarap na magkaroon ng sariling pangarap na bahay. Noong araw na iyon nagtatrabaho si Jun gaya ng dati nang bigla siyang tinawag ng kanyang manager na si Joe upang makipagkita sa kanya sa opisina. Pagdating niya doon ay inalok siya ni Joe ng promosyon si Jun na may benepisyo sa pagtaas ng sahod 28% at full insurance coverage at lifetime na kontrata. Dahil si Jun ay nag-iipon ng pera pambili ng bahay ay tinanggap niya ang alok ng walang pag-aalinlangan. Pagkatapos noon ay agad niyang tinawagan ang kanyang asawa, ngunit hindi niya agad sinabi ang tungkol sa kanyang promosyon. Balak niyang sabihin sa kanya sa kanilang honeymoon. Habang ginagawa ng mga trabahador ang kanilang trabaho, isang tabla ang gumuho na iwan ng isa sa mga trabahador na nakabitin at muntik ng mahulog. Bilang foreman si Sojun ang may pananagutan dito agad niyang tinulungan ang lalaki. Sa ibang lugar biglang nakatanggap si Mion ng isang tawag mula raw sa dati kaibigan ni Soyoon na si Kim Yon -Soon na isang abogado. Sinabi niya na ang isa sa mga trabahador ni Sojun ay naaksidente sa trabaho na nagresulta sa kamatayan at si Sojun ay kailangang makulong dahil sa insidente. Ngunit ito ay maaaring malutas kung mailipat ni Mion ang pera sa kanyang account. Dahil ayon niyang mapunta sa kulungan ang kanyang asawa ay inilipat niya ang lahat ng kanyang savings. Samantala na iligtas naman talaga ni Sojun ang trabahador na muntik ng mahulog kaya naman si Sojun na nakatanggap ng maraming missed call mula kay Mion. Agad niyang tinawagan si Mion at agad na nagtanong tungkol sa kanyang kalagayan ngayon at nagtanong tungkol kay Kim Yun So. Nang nalaman niyang nasa mabuti si So na napagtanto niyang na-scam siya. Natarante siya at agad na sumugod upang i-report ito sa bangko. Samantala ang mga scammer ay mabilis na sumugod para i-withdraw ang pera sa cash. Nang dumating si Mion sa bangko, ay nahuli na siya dahil na-withdraw na ang lahat ng kanyang pera. Kaya walang silbi kung mablock ang account niya. Dahil dito nang hina siya nang marealize niyang nawala agad ang pera na naipon nila ng kanyang asawa. Nagsumbong si Million sa pulis, ngunit sinabi nila na napakahirap subaybayan ang scammer. Umuwi si Million na sobrang bigo, nang tatawid siya sa kalsada tumawag si Kim Yun Su sa kanya. Nakiusap ito na ibalik ang kanyang pera, ngunit sa halip na magsorry si Kim Yun Su nasiyahan sa ginawa niya. Dahil si Million ay nasa gitna ng kalsada hanggang sa huli ay nabandol siya ng dumaang sasakyan. Isinugod si Mion sa hospital, nandoon din si Sojun. Nang gabing iyon habang kasama si Mion sa kanyang silid, nakatanggap si Sojun ng tawag mula kay Joe na humingi ng paumanhin sa kanyang kawalang ingat. Naramdaman na may kakaiba, pumunta siya sa opisina para makita si Joe at nakita siyang patay. Nang gabi ding iyon ay inilibing si Joe sa sementeryo, maraming manggagawa ang naiinis kay Joe dahil sa kanyang pagkakamali. Hindi nagtagal galit na galit na dumating ang isang trabahador at hiningi ang kanyang pera dahil kailangan niya ng pera para sa operasyon ng kanyang anak. Nang nakita ng lalaki si Sojun at naalala niya isa itong dating detective ay agad siyang humingi ng tulong para mahanap ang manloloko ngunit tahimik lang si Sojun. Noong hapong iyon tinanong ni Sojun ang isa sa mga empleyado na kasama ni Joe noong araw bago siya namatay. Sinabi ng babae na si Joe ay kinawagan ng isang insurance company na nag-aalok ng murang insurance para sa kanilang mga manggagawa. Dahil dito ibinigay ni Joe ang lahat ng impormasyon ng kanyang mga manggagawa. Kaya sinubukang tingnan ni Sojo ng CCTV, doon niya nakita ang kainahinalang lalaki sa pinangyarihan ng montik ng mahulog ang kasamahan niya. At mayroon lang siyang clue sa tato sa leeg ng lalaki. Agad niyang hinanap ang identity ng lalaki sa isang tattoo parlors, pero siya ay nabigo. Hanggang sa wakas ay may umamin na siya ang nagtato sa lalaki at sinabi kay Sojun na ang lalaking nagpatato ay isang recruiter ng isang kumpanya sa Busan. Ang lalaking hinahanap ni Sojun ay nangangalap ng mga dayuhang manggagawa at naghahanda na pumunta sa headquarters. Tahimik na sumunod si Sojun sa kanila at binanggan niya ang sasakyan ng lalaki. Pinilit niyang pagsalitain ang lalaki. At sa wakas ay umamin ang lalaki na nagtrabaho siya kay Park, si Park ay ang nagsabi sa kanya na putulin ang signal sa construction site noong araw na iyon. Matapos marinig ni Sojun ang lahat ng iyon ay agad niyang ibinigay ang lalaki sa pulis. Nakilala ni Sojun ang isang police anti-fishing leader na si Kyuhu na nagsiseminar sa mga residente na naloko. Pinakiusapan siya ni Sojun na hawakan ang kasong ito sa lalong madaling panahon, ngunit casual na tumugon si Kyuho na ikinagalit ni Sojun at umalis sa pagkabigo. Sa kabilang banda isang babaeng nagngangalang kang chill ang nakikipag-usap sa kanyang dating amo masigang dahil ninakaw niya ang pera ng kumpanya. Ilang segundo bago pa siya muntik kagatin ng mga aso ng kanyang amo, dumating si Sojun para iligtas siya. Agad na ipinaliwanag ni Sojun ang layunin niya na hilingin sa kanya na hanapin ang isang tao. Si Kang Chil pala ay isang hacker, pagkatapos noon ay umalis si So Jun. Kinabukasan nagkita si So at Kang Chil at nagtanong tungkol sa pagunlad ng kaso. Sa una nag-aatubili na gawin ito ni Kang Chil, ngunit nang banggitin ni So ang tungkol sa pera ay agad niyang hinanap ang target. At sa isang iglap ay nahanap niya ang lokasyon. Nakakita sila ng tatlong magkakaibang lugar na maaaring nandoon ang kanilang target. Naghinala sila na ang aksyon na ito ay hindi lamang ginawa ng isang tao, ngunit marami ang kasabwat dito. Kaya binisita ni Sojun ang isa sa mga lokasyon. Noong una ay itataboy siya ng mga gwardya. Ngunit nagawa niyang kumbansihin ang mga ito na papasukin siya. Nang hindi sinasadya nakita niya ang isa sa mga pulis na nag-undercover doon at nalaman ito ni Park. Doon ay agad na sinabihan ni Park ang mga manggagawa na umalis. Habang ang mga pulis na nakakaalam ng kanilang lugar ay agad na pumasok at tinambangan ang lugar. Sa tulong ni Sojun makakatakas si Park sa lugar. Habang nasa sakyan nagtanong si Park kay Sojun kung ano ang kanyang pakay sa pagpunta sa kanyang opisina. Nagpaliwanag si Sojun na gusto niyang makatrabaho si Park, pero sa branch sa China. Pumayag si Park at sinabihan, pumunta siya sa Shinyang para makipagkita sa kanyang kasamahan na nagngangalang Shen. Makalipas ang ilang sandali bumaba si Sojun sa kotse at agad na ini-report ang plaka ng sasakyan sa pulis. Kinabukasan kaya pumunta si Sojun sa airport kasama si Kang Chil. Binigyan siya ng peking pasaporte, bago humiwalay sinabi sa kanya ni Kang Chil na ipaalam sa kanya kung may mangyayari. Sa ibang banda si Kyuho ay nakatanggap ng balita na tinulungan ni Seo Jun si Park para makatakas, at kung bakit ini-report niya ang sasakyan ni Park sa mga pulis. Hinala niya na may kakaibang plano si Seo Jun. Kaya inutusan niya ang kanyang mga nasasakupan na hanapin ang kinaroroonan ni Seo Jun. Ilang oras din ay dumating na si Seo Jun sa Shinyang, hinanap niya agad ang kinaroroonan ni Chin at may nagsabi sa kanya na maghintay sa hotel. Nang gabing iyon ng mahimbing na natutulog si Sojun ay bigla siyang binugbog ng mga tauhan ni Chen at tinanong ang kanyang pakay. Sa pagkikita ni Chen, ipinaliwanag ni Sojun na gusto niyang makatrabaho siya. Agad na tinanong ng mga tauhan ni Chen sa kanyang pagkakakilanlan. Muntik na siyang mahuli, ngunit sa huli ay nakumbinsi niya ito. Kaya dinala si Sojun sa kanilang headquarters at sinabihan na magtrabaho ng tama. Ngunit imbes na magtrabaho ay inalis niya ang cable ng telepono at nagpanggap na ang cable ay natanggal. Nang malaman ito ni Chin ay agad na nilapitan si Sojun upang bigyan ng babala. Sa oras ng pahinga ang isa sa mga manggagawa ay pinuri ng kanyang mga nakatataas. Dahil siya ay kayang kumita ng humigit kumulang 3.75 bilyon sa loob lamang ng anim na buwan. Sa pagdinig ay na-curious si Sojun kung saan nang galing ang sahod nila. Ngunit walang nakakaalam nito dahil makikita lamang ito sa ikaapat na palapag at walang nakakapunta doon maliban kay Chen. Pagkatapos ay bumalik sila para magtrabaho. Hinikayat si Sojun ng kanyang mga kasamahan na magtrabaho ng mas mabuti para kumita pa siya. Sinabi rin niya na maaaring magtrabaho ng mahinahon si Sojun kung makakasama siya sa fishing designer team na pinamumunuan ng isang nagnangalang buak. Hindi nagtagal ay bumaba si habang tinatawagan ang kanyang biktima, ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Kim Yunso. Nang makita siya ni sojun ay kumulo ang kanyang dugo sa galit dahil sa wakas ay nahanap na niya ang taong nanloko sa kanyang asawa at nagpakoma sa kanyang asawa. Ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili, matapos ang tawag si Guac ay nanggagalaiti sa isa niyang trabahador na ninakaw ang pera ng kumpanya. Biglang dumating si Chen at binugbog ang manggagawa ng bakal. Pagkatapos ng trabaho tinanong ni Sojun ang kanyang kasamahan tungkol kay Guac. Sinabi nila na siya ang pinuno ng fishing designer team na kumikita ng 1.13 trilyon kada taon. Dati siyang manager sa isang kumpanya pero masama ang pakikitungo sa kanya hanggang sa masira ang buhay niya. Tapos naging scammer. Sa ibang lugar ang mga pulis na naghahanap kay Sojun ay tinanong si Park. Ngunit ayaw na sumagot si Park. Kaya ginamit nila ang computer ni Park para malaman ang kinaroroonan ni Sojun. Pagkaraan ng ilang sandali ay nalaman nilang nasa Shinyang si Sojun. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi nila mahanap ang eksaktong lokasyon nito. Dahil nakakonekta ang mga computer ay napagtanto ni Chen na hinahak ang computer ni Park kaya inutusan niya ang mga manggagawa na itigil ang kanilang mga aktibidad sa loob ng 30 minuto. Upang hindi matampuan ang kanilang location. Ito ang pagkakataon ni Sojun, dahil si Gwak ay abala sa kanyang trabaho. Biglang pumasok si Sojun sa opisina at may binugbog doon. May sinusubaybayan pala si Sojun na palihim na kumukuha ng pera ng kumpanya. At pagkatapos ay kumilos na parang hindi siya tumatanggap ng katiwalian sa kanyang pinagtatrabahuan sa pag-asang maakit niya ang atensyon ni Gwak. Ang aksyon na ito ay nagtagumpay na maging interesado si Guac sa kanya at iyon ang naging dahilan upang mailipat siya sa pangkat ni Guac. Habang nandoon siya nakilala niya ang isang manggagawa na nagngangalang Jiang na tinulungan niya. Habang tinutulungan siya ay nagtanong si Sojun tungkol sa silid na kadalasang nag-iimbak ng mga personal na data, script at accounting. Sinabi sa kanya ni Jiang kung ano ang alam niya at ito ang simula ng kanilang pagkakaibigan. Sa kabilang banda ay nakatanggap si Shen ng tawag mula sa isang pinuno na nagngangalang Wang tinanong niya ang kanilang kalagayan matapos sa lakayin, at sa kasinabihan si Shen na magingat kay Guap, dahil naghinala siyang magtatridor siya sa kanila. Ilang saglit ay tinawag ni Guap si Sojun sa kanyang opisina, nang hindi inaasahang hinampus ni Guap ng golf club ang kanyang paa. Dahil naghinala siyang si Sojun ay isang biktima na nagbabalak maghayganti sa kanya. Kaya binalaan niya ito na huwag makipag-ugnayan sa kanya. Kaya nagalit si Sojun, ngunit pinigil niya ang kanyang galit upang hindi mabunyag ang kanyang pagkakakilanlan. Hindi nagtagal ay nakatanggap ng tawag si Guap mula kay Wang, kaya sinabihan niya si Sojun na umalis. Sa tawag na iyon ay pinagalitan at hinamak ni Wang si Guap at pagkatapos ay sinabi sa kanya na bumuo ng isang mas mahusay na script. Pagkatapos ng tawag si Guap na kanina pa nagpipigil sa kanyang galit ay inilabas sa pamamagitan ng pagsira sa telepono. Pagkatapos ay ibinigay niya ang kanyang pinakamahusay na script sa kanyang mga nasasakupan upang ibigay kay Chen. Sa kabilang banda ng si Sojun ay kumukuha ng mga gamit sa elevator ay naglagay siya ng golf ball na kinuha niya sa opisina ni Guak. Para pigilan ang elevator na tuluyang sumara. Alam niyang ito lang ang tanging paraan upang marating ang ikaapat na palapag na ligtas. Pagkatapos na padaan si Sojun sa opisina ni Guak at aksidenteng nakita si Guak na tumatawag sa kanyang pangalawang cellphone. Narinig niyang kausap ni Guak ang kasamahan niyang nagngangalang min at binanggit ang galit niya kay Wang at ang malaking misyon na gagawin niya. Matapos ang tawag si Guac ay agad niyang itinago ang cellphone sa kanyang golf club bag. Kaya na curious si Sojun kung ano ang gagawin ni Guac, kaya ginawa niya ang kanyang aksyon para pumunta sa fourth floor. Nakapasok si Sojun sa silid. Pagdating niya doon ay binuksan niya ang laptop ni Chen. Sa kasamaang palad ay hindi niya alam ang password. Hindi nagtagal ay dumating na si Chen at agad namang nagtago si Sojun. Binuksan niya ang kanyang laptop pero biglang siyang tinawagan ni Wang. Dahilan para lumabas siya sa glit ng silid. Sinamantala ni Soju ng pagkakataong ito, agad siyang naghanap ng ebidensya sa laptop at matapos mahanap ay agad niya itong ipinadala kay Kang Chil. Sa ibang lugar si Kang Chil na hinahabol ni Gang dahil hindi pa niya nababayaran ang kanyang utang. Ngunit siya ay naligtas pagkatapos niyang matanggap ang email ni Sojun. Sinabi niya kaagad kay Gang na babayaran niya agad ang kanyang utang. Makalipas ang ilang minuto nang mapansin ng lahat kasama si Chen na nawawala si Sojun ay agad na iniutos ni Chen na ilock ang lahat ng pinto at hinanap siya. Sa kabilang banda ay napagtanto ni Sojun na hinanap siya ng lahat, kaya tumakas siya sa bubong. Pagkababa ni Sojun ay nakita niya si Jang at hiniling sa kanya na manahimik. Pagkatapos ay pumasok si Sojun sa banyo at nagpanggap na parang nandoon siya. Hindi nagtagal ay pumasok ang mga tauhan ni Chen sa banyo at hinuli siya kaya binugbog nila ito at ikinulong sa kwarto. Kinabukasan pumunta si Kang Chil sa lugar na sinabi ni Sojun kasama si Gang, ngunit hindi nila namalayan na may sumusunod sa kanila mula sa likuran. Sa kabilang banda, sisimulan ng mga scammer, ang kanilang pinakamalaking panluloko at kumikita ng humigit kumulang 375 milyon sa pamamagitan ng panlilinlang sa mga teenager na natanggap raw sila sa isang malaking kumpanya sa Korea. Upang matanggap sila ay kailangan nilang magbayad ng deposito. Sa wakas ay nagising si Sojun at nakita siya ni Jang at nagbasya siyang tulong ang makatakas. Kaya agad na tumakbo si Sojun sa pinakamabilis para sa kanilang plano. Ngunit sa kasamaang palad ay marami na ang nascam. Sa ibang lugar at kinuha agad ni Kang Chil ang pera at binalak na ilunsad ang susunod na misyon na muling ipamahagi ang pera sa mga biktima ng pandaraya. Ngunit nang gusto niyang kunin ang pera ay dumating ang mga kampanya ni Chen at banihag ang mga ito. Buti na lang at agad silang tinambangan ng mga pulis na sumusunod sa kanila. Pagkatapos si Kang Chil ay tinanong Qiu, dahil nakita na pala ng mga pulis si Sojun na kasama niya sa airport. Si Qiu humiling sa kanya na makipagtulungan. Noong una ay tumanggi si Kang Chil, ngunit matapos ma-pressure ay sa wakas ay pumayag siya. Nakatanggap si Chen ng balita na ang lahat ng pera ay kinuha ng pulis. Ilang sandali pa ay nakatanggap din siya ng balita na nawawala si Sojun. Ngunit hindi nagtagal ay natagpuan si Sojun ng mga tauhan ni Chen. Madali silang nabugbog ni Sojun. Kaya nakapasok si Sojun sa opisina ni Chan gamit ang susi na hawak ng kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay pinatay ang kuryente kaya hindi na sila nakapagpatuloy ng kanilang mga panloloko. Nagulat si Guac nang naputol ang kuryente at agad na lumabas para hanapin kung ano ang dahilan. Nagmakita ito ni Sojun at agad siyang pumasok sa silid ni Guac at hinanap ang cellphone ni Guac para magbigay ng mensahe kay Kyuho. Pero biglang bumalik si Guac at nahuli siya, sinubukan niyang bugbugin si Sojun. Upang hindi malaman ang tungkol sa kanyang sikreto. Hindi nagtagal dumating si Chen at nakiisa sa pambubugbog kay Guac. Matapos malaman na sa lahat ng oras ay pinagtaksilan siya ni Guac at nakikipagtulungan sa iba. Ngunit biglang dumating ang mga tao ni Guak at tinapos siya. Inutusan ni Guak ang lahat na hanapin si Sojun pagkatapos nalaman niyang si Sojun ay isang dating detective. Samantalang si Sojun nakakatakas lang ay agad na nakasalubong ni Jang. Tinulungan siyang tumakas gamit ang elevator shaft. Kahit na nakapagpadala siya ng mensahe kay Kang Chil, ay sa wakas na huli ni Guak si Sojun at agad na binugbog siya. Pero biglang siyang nakatanggap ng tawag mula kay Wang na papunta na daw siya sa headquarters. Pagkababa niya ng phone si Guap na nataranta dahil napatay niya si Chen. Nakiusap siya kay Sojun na makipagtulungan sa kanya at sinabi na ito ay ang lahat ng kanyang ginagawa. Noong una tumanggi si Sojun ngunit matapos pagbantaan ni Guap na papatayin ang kanyang asawa ay wala siyang ibang pagpipilian kundi ang sumunod at sinabi kay Wang na pinatay niya si Chen. Kasabay nito nakatanggap si Qiuho ng mensahe mula kay Sojun na naglalaman ng address ng punong tanggapan ng headquarters. Saglit na sinugod ni Qiuho at ng kanyang mga kasamahan ang lokasyon. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa lugar at agad na tinambangan ang lugar. Nagtatapusin na ni Gwak si Sojun. Ngunit nang malaman niya na pinalibutan na ng mga pulis ang lugar. Agad siyang mabilis na tumakas. Ngunit nang sinusubukan ni Gwak na tumakas, dumating si Sojun at pinigilan siya. Dahilan para masangkot ang dalawa sa matinding away. Kaya nagawa ni Sojun na makorner si Gwak at itinutok ang kanyang baril. Ngunit nahanap sila ni Kyuho at agad na pinatigil silang dalawa, sa wakas ay naaresto si Gwak. Makalipas ang ilang araw inanunsyo ng pulis na nagtagumpay sila sa pag-aresto sa mga scammer at naibalik na ang pera sa mga biktima. Binalaan din ng mga pulis ang mga tao na maging mas maingat sa hinaharap at huwag basta-basta maniwala sa mga tawag na kanilang natanggap. Pagkaraan ng mahabang araw ay dumating si Sojun sa hospital para makipagkita sa kanyang asawa na kakagising lang mula sa coma. Isang emosyonal na kapaligiran ang sumabog ng sabihin ni Mion na ipinagmamalaki niya siya at natatakot sa parehong oras ng si Sojun ay nagpasya na imbestigahan ang kasong ito mag-isa. Tatlong buwan na ang lumipas ay tinanggap muli bilang isang detective si Sojun pagkatapos ng kanyang kabayanihan. Samantala si Wang na nagawang makatakas sa Pilipinas ay nagplanong magsagawa ng bagong scam sa tulong ng kanyang bagong kanang kamay na si John. Dito nagtatapos ang pelikula, salamat sa panonood kaibigan.